So, start ni Kuya yung motor natin. Kaya ano name mo? Samuel po. Ayan, shoutout kay Sir Samuel. Tapos, Jose. Kaya, dito lang. Ayan, tapos, ito. Tapos, okay. Safe. Nga sir. Thank you sir. Yan, ito si Kuya Romel. Soundcheck niya yung bago nating muffler. Yan. Babalik mo rito. Pwede yan, pwede. Pwede ba?